Dagdagan pa nating mga balita, tinanggihan naman ng International Criminal Court Prosecutor na si Karim Khan ang apila ng gobyerno ng Pilipinas na tigilan na ang UN-backed Tribunal Ongoing Investigation sa drug war sa ilalim ng Duterte Administration. Sa halip nagrekomenda si ICC Prosecutor Khan na sa ICC Appeals Chamber na pagtibay ng pretrial chamber authorization dahil pagpatuloy ang investigation sa Pilipinas. Ito raw ay dahil sa indikasyon ng strong commitment na ipagpatuloy ang paghahanap ng katarungan para sa biktima ng mga responsable sa krimen o crime against humanity at dapat ang mga itong mapanagutan. Samantala, ang Philippine government ay nagpresenta ng apat na main argument sa kanilang apila. Iginigit nito ng pretrial chamber ay nakapagsagawa ng mga sumusunod na pagkakamali para i-authorize ang investigation sa drug war. Una raw ay ang pagdedesisyon ng ICC nang ito ay may jurisdiction sa Pilipinas at applicable pa rin ang Rome Statute sa Pilipinas. Mali rin daw ang ICC sa pag-asabing ang Philippine government ang may tungkulin para magbigay ng patunay na ito ay inosente. Pangatlo raw kamalian, naniwala sa admissibility test for a case under the Rome Statute's rules. At pang-apat raw na kamalian nito ay ang consideration ng different factors kasama ng willingness ng Pilipinas sa magsagawa ng investigation nito sa drug war. Para sa unang argumento, sinabi nitong si Khan na ang court o ICC ay may jurisdiction sa sitwasyong ito dahil ito'y authorized investigation kaugnay sa di umano ay krimen sa ilalim ng Rome Statute na ginawa sa teritoryo ng Pilipinas mula November 1, 2011 hanggang March 16, 2019. Dahil ang withdrawal lamang naman ng Pilipinas ay epektibo March 17 ng 2019 sa dokumento na napublish ng April 4 sa Netherlands. Sinabi rin itong si Khan ng Philippine government's second argument na nagpapaliwanag ng desisyon ay batay sa correct interpretation ng Rome Statute. Idinagdag nito ng Pilipinas could also not show any error in this regard materially affected the decision. Sa kahalintulad na sitwasyon, nabigo rin daw ang pamahalaan ng Pilipinas na magpakita ng anuang pagkakamali sa argumentong ginawa ng ICC. Dagdag pa nitong si Khan, in any event, the Philippines does not show any error with regard to Chamber's analysis of specific documents or areas of inquiry na makakaapekto sa desisyon. Kaya ang konklusyon ng Chamber na batay sa multiple factors ng Philippine investigation ay hindi raw sumasalamin sa intended investigation ng ICC. At sa pinakahuling argumento, ibinasura ng ICC prosecutor ang fourth argument ng pamahalang Pilipinas dahil unnecessary daw na tanungin kung ang isang bansa ba ay willing na magsagawa ng investigasyon ng ICC dahil consistent daw sa mga katanggap-tanggap na two-step process na ginagawa ng Cortes ilalim ng guidance ng Appeals Chamber. Ito ang nagdedetermina that it was not necessary to enter into questions sa ability. Hindi raw kailangan tanungin kung payag ba o hindi na imbestigahan ang isang iimbestigahan.